Hello sa inyo mga galing natin. So for today's video, pagpapatuloy po natin ang episode 49 ng Today's with Madam. Ngayon po makakasama niyo po ako at si Madam Lucy at Madam Curie mamaya pagkatapos po ng aking show. At ngayon araw na po ito is tatalakayin natin. Ganun pa rin po, wala pa rin pinagbago. Pag-uusapan po natin ngayon araw na ito ang pagtatalakay sa ating issue sa ating bansa. Ano yung pinag-uusapan? Ano yung latest news at latest sika sa bansa? Ito po ang love problem. Lahat ng mga kabataan, kahit mga adults, kahit mga teenager ay nakakaranas ng love problem. O kahit may problema ka sa love problem, pag-uusapan natin ngayon dito yan sa akin show na wala po kayong babayaran na kahit piso. Like, ito pong video, live video, ito pong vlog show na pinapanood nyo ay wala pong bayad. Hindi po ko nagpapabayad sa pinapanooding nyo. Kahit po sa YouTube, wala pa po ako nakukuhang pera dahil nagsisimula pa lang po ako pag-vlog. Ngayon po meron na po akong 44 subscribers. Sana po madagdagan. Sana po masuportahan niyo pa ako sa lahat ng vlog ng ating pagdadaanan sa mahigit ilang buwan at ilang taon nating pagsasama. Mahal na mahal ko kayo. Marami pong episode pa ang natitira sa Madam Magdalene sa Today's with Madam at abangan nyo po, okay? Ang palatantunin na ang ngayon araw na ito, meron po tayong word of the day sa show ko po at sagutin ni Madam Magdalene ng inyong love problem. Bigyan kahulugan ito ni Madam Magdalene tsaka po dako po tayo sa show ni Madam Lucy sa isang sa mga payo ni Madam Lucy. Mga payo ni Madam Lucy, mga tips ni Madam Lucy at sa show naman ni Madam Curie ay mga ideal tips ni Madam Curie sa fashion at mga tips sa fashion ni Madam Curie. Okay, dako na tayo sa ating word of the day. Ang ating word of the day na bibigyan natin kahulugan ay love problems na aking sinasagot. Okay, love problem po is pinag-uusapan po natin. Lahat is, ito ay intriga sa lahat at pinagkakaguluhan. Ito po ay mga problema sa mga lalaki o babae. Kung iniwan po tayo na taong mahal natin, sinaktan, pinaasa, umasa, pinaasa, iniwan, ginoso, kahit anong pa, yun po ang ibig sabihin ng love problem. May pinagdadaan ka sa buhay, pagsubok, iniwan ka, ginawa kang kabit, ginawa kang third way, o kung ano-ano pang love problems na ating pinagdadaanan at ating nararanasan, na ating matutunghayan ngayong araw na ito, na kahit anong mangyari sa buhay, meron tayong sequence sa ating sarili na meron tayong respeto at pagmamahal sa ating kapwa. Okay, dako na tayo sa aking palatuntunin ngayong araw na ito. Ito ha, sasagutin ni Madam Magdalene ang iyong love problem. Okay, meron po tayong dalawang letter sender na lang po na nagpadala ng kanilang mga love letter na aking love problems na aking sasagutin sa mahigit apat na minuto. Okay, kada apat na minuto is tatapusin ko po yung mga sasabihin ko na payo sa inyo. At kung makabuluhan po yung payo ko sa inyo, is kayo po ang magsasabi kung makabuluhan ito o hindi. Magko-comment po kayo sa video ng sa baba. Doon po kayo magko-comment kung makabuluhan ba itong ko. Makabuluhan ba yung payo ko sa inyo o hindi. Okay, dako na tayo sa utang una nating letter sender mula kay Annaline Bartolome. Sabi ni Annaline Bartolome, ano pong gagawin ko kung ang boyfriend ko po ay bakla? Okay. Kung ang boyfriend mo bakla at tanggap mo siya at tanggap mo ang buong katotohanan niya, huwag mo siya ikahiya. Kasi kami hindi namin kinahihiya yung sarili namin. Tinatanggap namin yung sarili namin kahit hindi kami perfecto, kahit ganito kami, kahit maling maging bakla, tinatanggap namin sa sarili namin na sa sarili namin na kahit hindi kami tanggap ng ibang tao,
pero yung sarili namin, tanggap namin. Kasi yung sarili namin ang magko-comfort sa mga problema namin sa lahat-lahat. Walang magko-comfort kasi kahit kanino, kahit mga magulang mo, kung hindi nila tanggap ang bungkang pagkatao mo, unang makakatanggap sa pagkatao mo, alam mo kung ano? Ang sarili mo. Kasi ang sarili mo is magmamahal sa'yo, mag-aaruga sa'yo, siya yung nagmamahal sa'yo at magbibigay ng pakumbaba at magmamahal at magbibigay sa'yo ng perfect na paghihintay. Okay, dapat tanggapin mo yung taong mahal mo, Annalyn, okay? Kahit bakla siya, tanggapin mo siya ng buong loob. Okay, yung bakla naman, yung kasama, yung boyfriend mo naman, kung alam mong mahal mo siya, ipaglaban nyo ang pagmamahalan nyo hanggang sa huli. Kung nananaig ang pagmamahalan ninyong dalawa, hindi dapat ito makakasira ng kahit anumang relasyon. Dapat hindi ito masisira sa inyo. Dapat yung relasyon na yun ay magtutuwid sa inyo para hindi mapahamak yung relasyon ninyo. Dapat yung isalba yung relasyon ninyo para hindi mauwi sa away, gulo, o kung ano-ano pa man. Kasi merong mga relasyon is hindi nagkakasundo sa desisyon. Dapat makapagsundo kayo sa desisyon para is pasolusyonan niyo ng maayos at maganda yung desisyon niyo sa isa't isa. Kapag nakapagsundo na kayo ng maayos at maganda at may magandang develop naman, ibig sabihin maayos na, hindi na kayo magkakagulo, hindi na kayo mag-aaway, kahit anong mangyari, okay naman ang inyong relasyon bilang mag-jowa at mag-boyfriend o mag-girlfriend. Dapat lang tanggapin niyo yung isa't isa, kahit anong katauhan nyo, dapat nyo alamin sa sarili ninyo na hindi basihan ang kasarian sa isang relasyon. Basta't naramdaman mo sa sarili mo na mahal mo siya, tanggapin nyo ang isa't isa para mabuo ang perfect na pagmamahalan sa inyo at hindi mabuo ang pag-aaway at kaguluhan. Kasi nanalo ang kasamaan sa kabutihan, ibig sabihin, marupok ka, hindi mo kayang ipaglaban. Dapat kayo mo ipaglaban para sa bandang huli, ikaw pa rin ang mananaig. Yan ang mapapayo ko sa iyo, Annalyn Bartolome. Dako na tayo sa huli natin letter sender o ang ating pangalawang letter sender galing kay Ivan Perez. Sabi ni Ivan Perez, Madam Magdalene, ano naman po ang gagawin ko kung boyfriend ko po ay addict sa ML? Okay. Kung alibana ng boyfriend mo ang ML at addict siya doon, hindi mo siya makontrol. Dapat takutin mo siya, na iiwanan mo siya kapag hindi niya tigilan ang ML. Dapat is gumawa ka ng list na nasunod niya ito. Kung natakot mo siya doon sa sinabi mo, dapat gumawa ka na ng list. Una, dapat huwag siyang maglaro ng ML kahit anong oras. Dapat matanggal niya ang ML app sa kanyang phone. Dapat kinukuha mo ang kanyang cellphone kada 9 na ng gabi. Dapat pinagbabawalan mo siyang mag-cellphone habang may ka-shot siya ng ibang babae. Dapat ganun yung gawin mo para mapasyahan mo na maigi kung itutuloy niyo yung pagmamahalan, yung relasyon niyo o hindi. Kasi sa isang relasyon, makakasira lang niya sa isang relasyon kung meron kayong kung hindi niyo maaayos ito. Dapat yung ayusin, pag-usapan ninyo, dapat pag napag-usapan yun na maayos, dapat yung itindihin yung nararamdaman sa isa't isa, dapat hindi nyo sirain yung pagmamahal nyo sa isa't isa. Intindihin nyo yung love na nararamdaman nyo sa isa't isa. Hindi yung lagi kayo nag-aaway, lagi kayo hindi kayo nagkakaintindihan kahit sa maling bagay. Intindihin mo yung nararamdaman ninyo.
bilang mag-jowa at mag-boyfriend o mag-girlfriend, intindihin nyo yung pagmamahal nyo, mahal nyo naman ang isa't isa. Kapag mahal nyo isa't isa, nakakaintindi kayo, dapat intindihin nyo ang love nyo sa isa't isa dahil walang maghihigit sa tunay na pagmamahal kung mahal nyo ang isa't isa. Yun lang mapapayo ko sa'yo, Ivan Perez! Okay, dako na tayo sa bigyang kahulugan nito ni Madam Magdalene. Okay, ang ating law, ang ating word of the day, ang ating word na pagbibigyan natin kahulugan is love doesn't matter. I love age doesn't matter. Totoo po yan. Ang pagmamahal po, wala pong pinipiling edad. Kung mahal niyo po ang isang tao, go lang po. Wala pong pipigil sa inyo. Kahit may pumipigil po sa pagmamahalan ninyo, gumawa po kayo ng paraan na para ipaglaban yung pagmamahalan ninyo. Para po sa bandang huli, hindi po masisira ng kahit anumang bagyong pagmamahalan ninyo. Dahil po, kahit anong bagyo na tumama sa inyo, strong pa din dapat ang inyong pagmamahalan. May kasabihan mo nga tayo, hindi madadaig ng bagyo ang pagmamahalan ninyo kasing tibay ng bato. Ganon. Dapat ipaglaban ninyo yung pagmamahalan ninyo. Hindi kayo magiging balakid sa problema niyo sa isa't isa. Dapat niyo alamin kung ano yung mangyayari sa dulo, sa opinsa, sa unahan. Kapag alam niyo yung mangyayari, nag-justan niyo na iyon, dapat niyo intindihin, pag-usapan, at isipin ng mabuti, bandang sa huli, maiisip mo na yung pala ang dahilan kung bakit okay na maging kayo. Dapat mahalin niyo isa't isa. Respeto. Mag-decision kayo ng tama. Huwag mali. Dapat intindihin niyo yung decision niyo sa isa't isa. Respetuhin niyo isa't isa bilang mag-jowa at mag-boyfriend o mag-girlfriend. Kapag nare-respeto niyo yon, kapag pinaglalaban niyo yung pagmamahalan niyo, alam niyo yung rules or regulations sa pagmamahalan ninyo, ibig sabihin wala nang tatalo at wala nang makakasira sa relasyon ninyo dahil strong na iyon at hindi na to masisira. Okay? Yun lang ang ating bibigyang kahulugan dito ng sa bigyang kahulugan nito ni Madam Angel. Okay, maraming salamat po sa panonood ninyo ng aking vlog. Ito naman po ang segment ni Madam Lucy. Dito lang po yan sa Madam Lucy segment. Okay? Magpapaalam na po ako. Ako po si Madam Mangli na nagsasabi kung may problema ka po sa love problem, huwag na huwag kang mahihiyang lumapit kay Madam Mangli dahil sasagutin ni Madam Mangli ang iyong love problem. Okay, ito na po si Madam Lucy sa kanyang segment. Dito lang po yan sa Madam Lucy segment. Goodbye, babush! Imano! Hello po sa inyo mga Lucy natin. Ito, and for today's video, ang pag-uusapan po natin ngayong araw na ito, mga problema po ninyo sa kaganda. Okay, dako na po tayo sa unang segment ng aking show. Ito nga, mga tips ni Madam Lucy. Okay, ang aking tips, kung magpo-pony po kayo, huwag po kayong magpo-pony ng mahigpit. Kasi po yung hair follicles natin, masisira po yan kung sobrang higpit ng pagkakatali ninyo. Dapat po, hindi nyo sobrang higpitan yung pagkakatali ninyo sa buhok ninyo. Kasi po, ang pagkakasobrang higpit ng pagkakatali ng buhok ninyo is magresulta po yan ng paglalakas ng buhok. Dapat po, dahan-dahan yung pagtatali, katulad po ng ganito. Kunyari, ito po yung goma. Tapos ang goma po is malambot. Tapos mahina po yung kapit. Dapat po, idoble nyo siya ng ganon.
ganyan. Pag nadobay po siya ng ganon, pwede po siyang itatlo ng ganon sa buhok ninyo. Ibig sabihin po, pag nakatatlo ng ganon sa buhok ninyo, ibig sabihin matibay at hindi malalagas yung buhok ninyo. Next naman po, kung mahaba naman po ang buhok ninyo, magtitirintas po kayo, huwag nyo po kayo magtirintas ng tatlo. Dapat po, hindi po masisira ang hair follicles ninyo. Kapag masira po ang hair follicles ninyo, hindi na po siya malalago, hindi na po siya tutubo. Dapat po, hindi po natin dinadamihan ang paglalagay po natin ng shampoo at conditioner. Sa paglalagay po ng sobrang shampoo and conditioner, makakadulot po sa atin yan sa masamang resistensya. Dapat po natin is tapos po natin ayusin yung resistensya natin. Hindi po natin dapat sobra-sobra ang paglalagay natin ng shampoo. Dapat po dahan-dahan lang po ang paglalagay. Tapos po unti-unti lang po, hindi po sobra-sobra ang paglalagay natin ng shampoo. Dapat po natin kukuntian lang po ang paglalagay ng shampoo sa ating buhok. Hindi po natin sobra-sobra. Ang paglalagay po kasi ng sobra-sobrang shampoo sa buhok is po yan ay magbibigay po yan ng bad nature yan sa ating hair. Makapagbigay po yan masamang dulot at uuwi po yan sa paglalagas. Dapat po natin siya padamihin. Dapat po natin hintayin na wala pong anong germs sa ating buhok. Dapat po natin siya maging matalim. Yun lang po ang matabibigyan kong tips sa mga tips ni Madam Lucy. Okay, dako na po tayo sa mga payo ni Madam Lucy. Okay, ang ating payo naman for today is okay. Ito naman po, isa naman po tong tips para hindi po masira ang ating face sa paglalagay po ng polbo. Dapat po, huwag po tayo maglalagay ng sobra-sobrang polbo sa ating mukha. Dahil po, masisira po ang ating face sa dulo po ng ating face, sa loob-loob ng ating face, masisira po yung derms, kung tawagin nila. Ang derms po ay bumubuo po yan ng ating pisngi. Ibig sabihin po, mawawala po ang mga bilog-bilog nito kapag maglalagay po tayo ng sobra-sobrang polvo. Kapag maubos po iyon, ibig sabihin magiging maputla lagi tayo. Pagising natin tuwing maaga, ang puta-putla natin para may sakit tayo. Kahit wala naman tayong sakit, hindi naman tayong nakakaramdam na kung ano-anong signs ng sakit. Dapat natin alagaan yung katawan natin. Dapat natin matulog tayo sa matang oras. Huwag po tayo magpupuyat. Katulad ko po, nagpupuyat po ako. Dahil po nga may school project po ako. Dahil ngayon po ako isang grade 10. Ako po isang grade 10 student po ako. Nag-graduate na po ako next. Next year po, gagraduate na po ako. Gusto ko po ang paghandaan yung aking graduation. Kasi nga po, mag-grade 10 na nga po ako. Dapat po is mag-graduating na po ako. Dapat nyo po kung sana po intindihin yung aking side. Dapat maramdaman nyo din po yung aking love sa inyo. Okay, maraming salamat po. Yun lang po ang payo ko. Dito lang po sa mga payo ni Madam Lucy. Ito naman po ang segment ni Madam Kiray. Makakasama po natin si Madam Kiray ng mahigit 30 minutes para sa payo niya at chika. Ito na po si Madam Kiray sa kanyang show. Goodbye and babush! Hello po sa inyo mga bangkulinarik ng for today's video. Pag-uusapan po natin ngayong araw na ito, paano po ba maiiwasan mga ideal tips ni Madam Kiray. Okay, paano nga po ba
pag maglalagay po tayo ng ribbon sa ating bag, huwag po tayong sobra-sobra ang paglalagay natin. Kasi po, pag sobra-sobra po, malalaglag lang po, masisira lang po ang ating bag, magiging baduy. Dapat po dahan-dahan ang paglalagay para hindi maging baduy. Yun lang po ang magiging payo ko sa mga ideal tips ni Madam Lucy. Dako na po na tayo sa next show, next event ng aking show. Ito ang mga ideal tips ni Madam Kiray. Ito naman po is, dapat po natin, ayusin natin yung ating... ang ating bag. Okay? Ayusin po natin ang ating sarili. Dapat po, hindi masasira yung sarili natin. At intindihin po natin nararamdaman ng ibang tao. Yun lang po, mga tips sa fashion ni Madam Grime. Magkita-kita ulit tayo bukas. Ako po si Madam Magaline. Ako po si Madam Lucy. Ako po si Madam Grime. Dito lang sa Today's with Madam Season 3, Episode 1, Episode 49, Episode 50 na para tayo bukas. Goodbye po and babush!